Hello, Wari Channel, mega shout out. Good evening, Sis Binwini and family present. Mega shout out, Sis Binwini. Mega shout out, Albert Zone. Shout out po, host. Kararating lang, hindi pa nga nakaupo. Kararating lang, galing sa gaano. Ito, hindi pa nga ako nakapasok ng bahay. Sarado pa yung pintuan. Una nang pumasok yung kasama ko, nasa loob na. Isang silent ko lang to guys kasi pagod. Ilang araw na ako hindi na kagabi nalubat ang cellphone ko kaya ang bilis na. Thank you sa ano na imong kaunday. Nagsabaw ka? Aw manok? Ay. Hello, good evening, Aviv TV. Kumusta? Wow, asan ka, host? Kararating lang. Yung ano dyan, pinicturan ko lang yan. Dinaanan namin yan. Ng kasama ko. Pinicturan ko dyan no, sa Clemente. Sa likod lang dito sa bahay. No. Nilagay ko dyan na ano. Naglakad kami simula doon sa MRT pa uwi.
Hindi mga lalabs kasi yung amo ko. Kasi pag umaga wala akong time, wala akong wifi sa labas. Doon sa pinupuntahan ko, kaya busy rin. Walang time para mag-LS sa umaga. Kaya nakipagpalitan muna ako kay Lalab. Kaya pinapaano ko kay Lalab Leonora. Pinapagamit ko sa kanya. Kasi busy. As in, na busy, walang time sa ano. Ganyan, lalo na pag nandito ng bata, hindi na ako makakailis mga wala labs. Kaya pasingit-singit na lang ako ngayon ito. Kaya sa gabi, sayang naman yung oras, di ba? I-ano ko na lang siya. I-silent LS ko na lang siya sa gabi. As in, kararating lang namin. Mabuti may kasama ako, kaya nagbas lang kami pa uwi. Simula doon sa Clemente Station, MRT station yun. Yan, nagpicture-picture kami, kaya natagalan kami. Yung view dyan, sa sa Clemente yan. Mega shout out. Mega shout out sa 4 billion viewers ko dyan. Thank you so much. Mega shout out Avic TV. Wow, saan ka host? Nandito na ako sa bahay, kararating lang namin. Kaming dalawa ng kasama ko. Magkasama kami whole day. Waray channel. Mega shout out sa iyo. Pa-comment naman kasi pag walang comment, wala tayo nitong watch hour. Kunti lang comment, ganun ba? Oo nga eh. Sa isang tapos sa Martes, Friday at saka Sunday. Sa Sunday hindi na naman sa Sunday makakapag-LS ako sa Sunday, guys. Kasi mag-i-LS ako sa Sunday puhon. Kumusta ka na, Lalab Sharon? Ka na? Namuni na? Hello, Tamsak Lalabs, Miss Nice, thank you so much. Hindi pa ako naghimasa sa akong tiil kay nagbaktas kami, naglakad. Layo ng nilakad namin, tapos maghapon kami nakatayo. Mga kakangawit sa paa. Mega shout out Dudong Mel, thank you sa tamsak again, host. Maraming salamat. Anong ginagawa niyo sa labas? Hindi ko pwede sabihin kasi bawal yun. Mag-uusap na lang tayo sa Messenger. Sa Messenger na lang tawagan kita, Lalabs Benwin. Lalabien Winnie. Mag-usap na lang tayo sa Messenger. Okay. Hindi pwede banggitin dito. Bawal.
Pero 2 linggo lang naman mga lalabs. 1 linggo na lang. Ngayong linggo, isa. Tapos next week, yun na lang. Puhon. Namuni na sila lang. Sharon Duaso. Okay na siya. Muni na. Nasaan ka na? Mac. Hello, mega shout out Mac. Mac, where are you? Mac. Para tuloy diskuhan, no. Yung mga street light dyan sa labas, oh. Ang ganda. Muni na daw siya, host. Wow! Ang bilis! Ang bilis niya. May harang na mamaya. I-play ko siya mamaya. Congrats! Congrats, Lalab Sharon Duwason. Si Waray-Waray na ang susunod. Muni na daw siya, host. Wow! Si Waray-Waray na ang susunod at saka si Mel TV. Hindi pa, mamaya. Pagkatapos ng, hindi ko pa chinik. I-ano ko siya mamaya. I-check ko. Sana may harang na parang tinatanong kita, host. Hindi ko nga alam, tinatanong ko nga kayo kung money na siya. Hindi ko po pa alam, mga lalabs. Tinatanong ko kung money na siya. Cloud pala yung puti. Hindi ko rin alam. Abik muna sa'yo, ha? Sabi ni TC Raman. Dodong Mel, salamat again sa patamsak mong isa. Pag nag-update si Lolo bukas, baka 600 na lang kulang ko. Wow naman. Ikaw na ang susunod. 600 na lang kulang mo. Di nauna ka, Dodong Mel, kay kay Waray-Waray. Nauna ka yata sa kanya. Congrats. I-play kita mamaya bago ako matulog. I-play kita kay sana hindi ako makatulog ng i-on ko muna yung pag nag-update sa Lolo bukas. 600 na lang kulang ko. Marami ka kasing tao, brother. Marami ka kasing bisita kaya malaki ang binibigay sa'yo. Marami nakatambay sa'yo. Ako nga, ewan ko, wala yatang dagdag eh. Wow, malapit ka na, Idol Mel. Play kita sa lapi. Mamaya i-play kita, Dodong Mel, i-play kita ng 15 mamaya. Kasi si Sharon Duason tapos naman siya. Na-play ko na si Waray-Waray, mamaya ikaw. Kasi mas malaki na.
mas malaki ang ano mo. Itong ano ko, itong tripod ko, hilig tabingi na. Kailangan na naman to, sana makaabot muna to ng ano kasi wala pa tayong pambili. Tabingi na yung tripod ko. Makaabot pa to hanggang na makapasa tayo sa exam ni Lolo. Lord, I come to you. Let my heart be changed with you. Ang sarap ng hangin sa labas, guys. Dahan. Lamig ng hangin. Oh, yung pusa. Ikaw, Idol Winnie, musta naman ang rin nyo, ano yan? Review? Ang ganda pala tingnan paggabi. Tingnan nyo, guys. Yung design ng halaman. Chinilas ako. Tayo muna konti bago. Moon! Nagpakita na yung moon, guys. Kaunti pa, Idol. Okay lang. Dahan-dahan lang tayo. Lalabsis Bimwini. Meron pa palang kasunod na ano. Ano yung sinasabi na review. Pagkatapos ng porky, meron pa pala. Meron pa palang another ano pa. Trabaho. Moon. Ang ganda ng moon. Hello, mega shout out. Tamsak. Si Waray-Waray. Tamsak. Ayan, guys, nandito tayo sa labas ng gate. Yung pusa. Tatago siya dyan. Dyan siya natutulog. Diyan ka natutulog, Miming? Stay. Naghahanap ka ng ibon na naman, ano? Nakakagatin mo. Aga-aga kasi ng ilis nyo at nahilig pa. Hain ka. Ade ako didiha, ano? Ade ako didim, ano? Sala. Sa may ano, may git. Ano ko, ang ganda pala ng ilaw dito. Ang ganda pala ng ano ng halaman ko, guys, oh. Yan. Okay lang 'yon, men. Ang ganda pala ng ano ng halaman ko, guys. Yung design ng tanaman.
Maganda pala tingnan yung ano ko, yung design ng halaman ko. Paggabi, may light. Ayan, first time ko na kinunan ng live. Oh, meron pa akong background. Si Kat Kat. Ayan, yung series ko. Tumubo na yung series ko. Ayan, my heart will go on. Ayan, may pineapple. Nilagyan ko rin siya ng decoration. Yan. Ayan, sino ang umalis? Wala pang ano. Mega shout out sa 5 billion viewers ko dyan. Si Miss Nice Nice nandyan, sing. Kain ka, nandito ako sa bahay. Yan, parehas na kayo, Dudong Mil, parehas kayo ni ni Waray Waray. Parehas na yata kayo eh. Pira ka na, day. Dito lang, lalab. Salamat sa pagtambay ni Miss Nice Nice. Thank you so much mga lalabs. Thank you sa supportan nyo. Dito lang, lalabs. Waray-waray, malaki na sa'yo, no? 3. Kalahat, ano ka na lang, no? Waray-waray, mag-ilan ka na? Thank you. Kahit BG lang, okay na. Waray-waray, pira nat ipo, waray-waray. Huwag mong isulat ng ganyan, huwag mong isulat ng numero. Paluin tayo. Hala, malaki na pala, kunti na lang sa'yo. $372 to. Hindi yan. Yung LS ko kanina, hindi pa pumasok. Oh, bukas pa yan, bukas.
Ewan ko yung akin kasi mamaya ko titingnan yung akin. Sinipon ako kasi maraming chili. Maraming chiling niluluto doon. Hindi yan. 3,372. Kunti na lang. Sabihan mo nga si Oscar, huwag siya tumawag dito kasi nag-iilis ako. Sumali ka na lang dyan sa group chat, Oscar. Huwag ka nang magtawag-tawag. Pumasok ka na lang. Ikaw, Brother Mel, mag-ilang ka na? Patingin niya yun sa'yo, Brother Mel. Brading Dudong. Brother Dudong Mel. Patingin niya yung sa'yo, ilan na? Excuse me. Ang ganda ng ilaw. Bakit nababawasan ang ating Huwag na kayong magtaka kung bakit nababawasan. Agoy-agoy. Dahil sa maling hinala. Dahil sa maling
Natural lang yan, nababawasan, walang white na hindi nababawasan dyan. Lahat nababawasan. Kaya yung iba, sasabihin yung iba, dumikit ako sa'yo, pakibalikan na lang. Ako, marami akong dinilit na spam. Maraming spam na comment sa akin. Simula nung November. Kahapon ko lang dinilit. Kaya wag na kayong magtaka dyan yung mga bago tulad ko. Kung bakit nababawasan. Natural lang yan nababawasan. Kahit nga yung boyfriend natin, nawawala pa. Walang kasiguraduhan. On and off. 'Di ba? Parang business din yan. Minsan mataas ang kita mo, minsan naman mababa ang kita mo. Ganon din yan dyan sa YT, guys. Mataas ka ngayon, bukas, mababa na. Ganon lang yun. Kaya, wag tayo may stress. 4 lang, 4 lang. Miss Nice. Hello. Peace. Hello, mega shout out, Lizelle, Aminia Vlog, Dudong Mil TV, hello to you, sabi ni Lizelle, Aminia Vlogs, hello, mega shout out, sa iyo, Lizelle, Aminia Vlog, shout out host, thank you so much, mega shout out din sa iyo, Lizelle, Aminia Vlog, Miss Nice, hello, Miss Nice. Good evening. Thank you sa 5 billion viewers ko dyan. Maraming salamat po. Pahingi ng thumbs up. Mga lalams, pahingi ng thumbs up. Ganda ng cloud. At saka yung moon. Thank you so much, Lizelle Aminia Vlog, for coming to my live stream. Maraming salamat po. Good babes. Host, thumbs up. Thank you, good babes. Kaninong yan? Kaninong BG lang? Kaninong galamay yan? Good evening, Jubes here. Maraming salamat po. Nakipagpalit na naman ako sa kasama ko kasi kanina may pinuntahan na naman, kararating ko lang.
Tapos bukas hindi ako rin mag-ELA sa gabi na. Saturday na. Mega shout out sis View. Maraming salamat sa tamsa. Ang street light nila dito kulay yellow. Mas maliwanag pala ang yellow kaysa white pag street light. Maganda pala gamitin ang yellow nga light sa street light kaysa yung white, kaysa yung bright. Pasok na tayo guys. Nakapagpahinga ako para pasok na tayo sa loob ng bahay. Brother, okay lang po. Okay lang. Kanino saging yan, kainin ko yan dyan. Walang tanong ko dyan. Okay lang. Wala pang pamilya, double kayod na. Sipag-sipagan. Sinisipon na tayo nito sa chili kasi maraming chili. Double kayod tayo nito. Magkano muna tayo.
Kanino to? Baon-baon ng kape. Doon tayo ng ano. Day. Day. What, Day? Lagay kong pandesal, Day. Nag-cereal ka pala. Nag-ano ako. Nagtimpla ako ng ano. Pinanggutom. Kauntag tinapay. Kay gigutom. Baon-baon. Hindi nakain yung baon. Yung kasama ko nagluto ng pandesal. Hindi nakain. Kainin. Humingi ako sa kanya. Ayan. Guys. Kain tayo. Pandesal. Ginawa ng kasama ko. Good Bibs, Benwini and family sis. Kain tayo guys. Pandesal at saka ano.
Galas 12 na guys. Gutom. Ito yung unantiin para makapagpahinga. Isa pa. Isa pa guys. Isa pa ang pandesal. Dinner. Thank you. Para akong Indian. Salamat, Miss Nice. Maputi. Late na kami dumating, mga 10:30 na yata yun. Tapos mga gutom, nagtinapay ako. Pandesal, ginawa ng kasama ko.
Kain tayo. Kumakain ako, tinapay. Madali lang yan, guys. Sinali ko, itali mo muna siya. Ganyan. Tapos hatiin mo ng dalawa. Pagkahati mo ng dalawa, hatiin mo pa ang dalawa, hatiin mo ng tatlo. Para madali siyang ganituhin mo siya. Itali mo ng mataas. Salamat, Dudong Mel. Sarap pala gumala pag gabi kasi maganda yung ilaw. Nagutom lagi. Nga unta. Sis Bin. Sis Bin, Winnie, family. Herpa, Miss Williams and again. Salamat, Anashka. Thank you so much, mga lalags. Chika muna tayo. Kalit na ba sa samsam? Sagli lang, tinapay lang naman yun. Pandesal. Madali lang yun matunaw. Hab-hab dyan, host. Madali lang naman matunaw yun.
Bisan, basin malimtan mo. Anong oras ka natapos? Kauumpisa nga lang natin. Walang tulugan. Oh, gabi eh. Alauna. Alauna. Alauna kay nalubat man si Ja. Nalubat si Ja. Mautuwa. Tubig maligamgam.
Anash Karaman. Unsay oras ka na human? Karon ba? Karon unsay oras ka mahuman? Anash Karaman. Ah, okay kasi paglabas ko ng dark ko. Dan na ako. Ah, okay. Sige, chika-chika tayo dyan. Pangutana lang mo. Pangutana lang mo. Ako ba to nun? Sige, pagyaw-yaw diha ko eh. Sige na, sige na, sige na. Kinsa to? Oh. Sis Leonora, nasaan? Ha? Asa man ka? Sige, pagyaw-yaw diha, oy. Hindi pa nga. Winnie and family. Tambay. Istambay sa tindahan. Katurong kaday, parang nga nalatim sugad dida, katurong. Unsa na akato tutog diha he. Ang akong kauban. Init taoy. Para makaakyat ko. Unsa man? Wa pa ko mag wa pa na ako suwayi. Para makaakyat ko. Wa pa na ako suwayi in tawon. Unsay katurog? Katurog is matulog. Katurog is matulog. Mahusay is maganda. Mahusay ka, Sis Binwini. Mahusay is maganda.
Wala ba amo mo dyan ho? Tulog na, nasa taas na. Pagdating namin, tulog na sila. Kasi late na kami dumating. 10 plus na kami dumating. Ano lang kami, nag-MRT tsaka nag-bus. Hahaha, salitang waray yun, host. Oh, matulog, katurog. Salitang waray. Thank you. Good evening, babe. Hair lang. May pasok ka pa Ay, wala palang pasok bukas. Maraming salamat, Jobs. Hair lang. Good vibes. Salitang waray-waray. Naka-English naman lagi, host. Wa. Dili man ko kasabot og English. Grade 1 lang ang inabot ko. Hair lang. Good. Pangalan kasi yan ni Jobs. Good vibes. Good vibes. Unsay katurog, matulog. Anaskaraman Chana. Ang dami-dami. Tulog tayo din. Chika-chika na. Birahe dance. Nasaan na si Leonora at saka si si Sis Leonora.
atik si host. Grade 1 lang daw natapos. O grade 2. Gusto ko yung kanta na yan eh. Yung ano. Grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Bari yung ano. Gusto ko rin yun ano. Kanta na yun. Belongs to me. Yung kasi isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha. Totoo yan. Saan kaya namasyal sila Makmak? Si Makmak at saka si ano, si Waray-Waray. Si Makmak, si Waray-Waray. At saka si Leonora. Saan kaya sila gumala ngayon? Nakita nyo ba yung tatlo, guys? Haha, kanta ka na lang, host. Haha, pag sure diha, oy, host. Bitaw kay aho man na paborito na kanta kay kanang mga dukha ba? Kanang mga dukha ba? Isang kahig, isang tuka. Ning ana man mi. Kawarshat 105. Hello, good evening. Idol, pa-shout out. Mega shout out. Mga pangga. Mega shout out. Mega shout out. Kawarshat 105, idol, pa-shout out. Mega shout out sa iyo. Hala, sige, unahan mo na silang halikan dyan para gantihan ka ng yakap. Naunsa naman ka diha? Nga naman. Anas ka raman, inaantok ka na no. Inaantok na to, magkape ka dyan. O di kaya, uminom ka ng ano, ng Chinese tea. Idol, pa-shout out. Oh, mayroon tayong bisita. Mga lalabs, may bisita tayo. Si Kawarshat 1005. Welcome sa group chat namin. Naghipos ko sa mga pinalit. Unsa man ang imo mga pinalit? Nag-shopping na pud ka kanina, uban ng mga chikiting mo. Panhatag diha. Idol, pwede po ba ako kababa sa kanila?
Okay, sure na sure. Wait Okay, pwede na, pwede na. Pwede na. Okay, welcome, welcome. Pwede na. Baba gulay, baba gulay. Gulay ang prutas host. Ay, lami na. Good, babe. Thank you. Maraming salamat. Ayan na, ayan na. Sige. Yung, ma yung maikli lang ha. You're welcome. Hala, sige. Ligawan mo na yan sila dyan. Lahat yan. Ligawan mo dyan. Ligawan mo. Ligawan mo na yan sila dyan. Unahan mo na yan sila. Sasagutin ka agad niyan. Ala, ayan na. Mga lalabs, may bisita tayo. Si Kawarsak. 1005. Sige na, yakapin nyo na yan. Huwag na kayong paligoy-ligoy pa. Sagutin nyo na agad yan. Baka magpanis. Sayang, hindi makakain. Asa di ay ka ninahos. Wala lagi ka naging is. Unja mag-story.
I-send ko na lang sa, i-send ko na lang sa messenger mo. Send ko na lang mamaya sa messenger. Bakit nahuli? Good night. Maraming salamat. Nice. Good night. Sweet dream. Dudong Bell TV.
Good night, nice, nice.
Hello, good evening, Dodong Mil TV. Pwede ka na matulog, Dodong Mil. Thank you, maraming salamat sa iyo. Nag-start na ako, naka-play na yung nag, naka-play na si Yan Yan sa iyo. Bago ako matulog, play ko na si Yan Yan sa iyo. Good night. Good night sa inyong lahat. Maraming salamat sa lahat na nag-BG. Hindi pa po. Brother Mel, matulog ka na. Okay lang. Iiwan ko lang to dito. Meron naman naka-BG dyan. Maraming salamat sa inyo. Okay lang, Brother Mel. May 5 pa naman na naka-BG. Okay lang. Maraming salamat.
Salamat, Dudong Mel. Salamat sa apat na nandyan.